Dipalo Eco Park naman sa San Quintin, Pangasinan, dinagsa nitong long weekend. Para sa detalye kasama natin Idol Jam Victorio. 104.7 IFM Report. Dumagsa ang libong bisita sa Dipalo Eco Park sa San Quintin noong long weekend. Sa datos ng pamunuan ng pasyalan, lumobo pa sa 8,736 katao ang bumisita noong August 24 mula sa higit 5,000 turista noong nakaraang linggo. Sa prem ng IFM News Tigupan kay San Quintin Mayor Farah Lumahan, tiniyak nito ang suporta sa patuloy pang development sa mga pasilidad ng Eco Park. Mula August 1 to 24, kabuang 234,780 pesos ang kinita ng Dipalo Eco Park, higit pa sa kabuang kinita nito sa nakalipas na 6 na taon. Hiling naman ng pamunuan ang karagdagang palikuran, on-site material recovery facility, vermicomposting facility at 24/7 na operasyon ng CCTV. Kaugnay nito, hinikayat ng lokal na pamahalaan ang pagtalimang sa responsableng pagtatapon ng basura at pagbabawal sa pag-inom o pagdadala ng alcoholic beverages sa loob ng parke upang maiwasang maulit ang nangyaring panggugulo dahil sa kalasingan. Kasama mo mula dito sa IFM Tigupan, ito si Idol Jama Victorio, Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News.